video. Ay, ganito. Hindi niya, yung si Rob. Nandun na lang dito. Nagkakaklas kayo. Talaga. Nakasagad ang klas, yapon. Wala rin kumapot.
Ang tagay malaya, di ba? Ha? Pare dyan, si Roma. Pare, nagtiyo ba? Ha? Dapat diretso tanya, hindi mo pa. Ay! Ano na lang, 4 kilometers na lang. Para i-video mo si Kaya Kapay. Buhay-buhay lo. Pinapauna daw tayo. Ayan na oh. Gado, ano ba? Yan. Patat. Naka-big green nga eh.
bajai lah.